Matapos ang matagumpay na pagdaraos ng Touchpoint Conference nitong Abril, muling isasagawa ng Department of Trade and Industry o DTI Region 3 ang Touchpoint 2.0, a Central Luzon Business Conference na magaganap sa darating na November 26. Ang tema ng ikalawang conference na ito ay Championing Innovation and Technology in the Post-Pandemic Recovery. This week, on November 26, we are again launching the Touchpoint Business Conference. And we have invited a pool of experts. In this conference, na Touchpoint, we will be touching on, unang-una, ano na nga ba yung estado ng innovation dito sa ating bansa. Mahigit 500 participants, kabilang mga miyembro ng academe, local government officials, exporters, officers mula sa national line agencies, micro, small and medium enterprises o MSMEs, business chambers at consumer organizations ang inaasahang makikibahagi rito. Kabilang sa mga inimbitahan ay mga eksperto na tatalakay sa mga napapanahong paksa sa innovation at information technology, kasabay ng pag-usad ng mga MSME sa post-pandemic recovery period. Si Trade Secretary Ramon Lopez naman ang magsisilbing keynote speaker sa naturang conference. Bilang innovation advocate, inaasahan na bibigyang diin ang innovation effort ng gobyerno upang makatulong sa iba't ibang industriya at MSMEs na muling ibangon at palaguin ang kanilang negosyo kasabay ng pagluwag sa economic restrictions. Kabilang pa sa mga speakers sa Touchpoint Conference 2.0 ay sina Director Christopher Lawrence Arnuco ng Export Management Bureau, DTI Undersecretary Rafaelita Aldaba ng Competitiveness Innovation Group. Inibitahan din ang Vice Chairman ng IT Business Processing Association of the Philippines upang talakayin ang customer value creation at digital technology. At this point, 7 months after that conference, nag-iis na po yung restriction natin. Now we are talking about post-pandemic recovery. Remember na ang ating GDP ay tumaas na ng second quarter 12%. And this quarter, third quarter ay 7.1%. So we are really going to that. And we need, of course, more information from our experts to tell us what still is in store for our MSMEs and our stakeholders. Sa bahagi naman ni DTI Regional Director Leonila Baluyot, ang Touchpoint 2.0 ay kontribusyon ng ahensya upang lubos na masuportahan ang regional innovation initiatives para makatulong sa pagbawi ng ekonomiya. Bukas ang komperensya sa publiko sa pamagitan ng official Facebook page ng DTI Region 3 Central Luzon. Jennifer Salenga, CLTV News.